tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Magayagan agaw na Miyerkules Pangasinan, Dagupan. Kaya rin na sa programang Lignay Balay. Tan PAM nan kapaborito RJ Jimenez. Wadjala so Saray Balitan Matua. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. SBM Saray Balitan Matua ay pasabi na sa lawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo at sayan na agaw na Miyerkules agagik, primeron agaw at bulan na Hulyo taon 2026. Ang gapoy arom ang nagbabalik si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Siyempre kaulop kantabay tumat sa ugaw-ugaw ya inhinyero, ya engineer Giles Franz Kayabyab. July la mga kapaborito at balat primeron agaw walay bagyo ay nainitan lay Henry agagik sa kailan tropical depression. It has intensified into a tropical depression itong si Bagyong Henry. Kaya naman nasa signal number 1 na po ang portions ng Central Luzon. The sign agaw agagik at unong at pag-asa walaya at 115 kilometers west-southwest nasa Abukay, Bataan as of 4 a.m. at sign agaw. With a maximum sustained winds of 45 kilometers per hour near the center, gustiness of up to 55 kilometers per hour and is moving northwestward at 25 kilometers per hour. Kaya naman nakatas na po ang signal number 1 sa southern portion of Zambales including San Antonio, Castillejos, Subic, and Olongapo City, the western portion of Bataan including Morong, Bagak, and Mariveles, as well as the Lubang Islands in Occidental Mindoro. Ang Metro Manila naman, ang Calabarzon, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, and Marinduque makaka-experience po ng mga cloudy skies with scattered rains and thunderstorms dahil po kay Henry.
At ang advice din ng ating mga nasa pag-asa ay itong si Henry ay talagang magdadala po ng heavy rainfall and strong to gale force gust kaya sa mga coastal at upland areas. Kaya naman ang mga mariners of motor bangkas and other similarly sized vessels are advised to exercise caution sa mga mangingisda po natin na papalaot, especially along the seaboards of Cagayan, Isabela, Aurora, Batanes, Ilocos Norte, Zambales, Bataan, Lubang Island, La Union, Pangasinan, and Palawan. Dapat mag-ingat po tayo. Although sinasabi ng pag-asa, we will experience a moderate sea conditions. Ngayon, nitong mga nakalipas na mga araw, sunod-sunod po na naman po yung mga nangyayaring karahasan at involving mga bata, mga estudyante. Recently, may batang babae, grade 10, ang namatay. May sugat sa leeg. Namatay pero inside her bedroom. Sa bahay naman po nila. At dahil po sa mga karahasang ito na naitala, bukod yung nangyayari ngayon na rally sa EDSA, ito na kung saan may mga karahasang nangyari din. Kaya lang panawagan natin huwag nyo nang pag-awayin yung mga religious sectors. This is a political issue. Huwag nyo nang pag-awayin yung mga religious sectors. Na porque yung isa ay marunong lumaban sa katotohanan. Parang mga ganun Huwag nyo nang pag-awayin. Kung ano man yung pinaglalaban ninyo, yun na lang po Ngayon, lumalakas po kasi ang panawagan ngayon, lalo na ang Teachers Dignity Coalition, nananawagan po na maibalik ang malinaw na disciplinary authority ng mga guro sa loob ng silid-aralan. Ito po ay sa pamamagitan ng panukalang Teacher Protection Policy o kaya TPP. Sa sinabi ng Teachers Dignity Coalition under their chairperson, si Mr. Benjo Basas, kanyang ipinaliwanag na maraming guro ang nag-aatubili na magpatupad ng disiplina dahil sa pangambang makasuhan ng child abuse o iba pang paglabag kahit ang kanilang layunin ay mapanatili ang tamang kaayusan sa klase. Nilinaw rin ni Basas na hindi layunin ng kanilang panukala na ibalik ang corporal punishment, kundi ang magtakda lang ng hangganan sa pagdidisiplina ng guro sa mga estudyante. Nais din ng grupo na magkaroon ng mas malinaw na definition ng mga pinahihintulutang paraan ng pagdidisiplina. Gayon din ang sapat na legal na proteksyon at representasyon para sa mga gurong nahaharap sa mga reklamong may kaugnayan sa kanilang trabaho. Iginit pa ng grupo na dapat ripasuhin ang mga umiiral na polisiya at batas upang magkaroon ng balanse sa pagprotekta sa kapakanan ng mga mag-aral at sa karapatan ng mga guro na maayos na gampanan ang kanilang tungkulin. Tadakil kasi atatong tanagagik iraramay makakasabol at saray mamaistra at satay pandisiplina at saray ugugaw. Taniyo niya agagi ka, nangdangan tayong maong. With the recent incidents ng mga karahasan sa loob ng eskwelahan,
hindi po simple ang sagot kung tama o mali na maibalik yung disciplinary authority sa mga teachers. Siguro dapat nating balansihin. Kailangan ng mas epektibong disiplina sa paaralan nang hindi babalik sa pisikal na parusa o abuso. Tanan sa may panahon no jadloob na eskwelaan, wala may bislak na sari mga maestra. Dual purpose po yung gamit ng bislak na yon. Niyarin usaran dad lecture da, panturot di ba? Di walay pisara, ituro-turo da, no? Di na niraramay basaan may aguntan, gamit yung stick na yon. Pero no, biglan walay magulo. Ang another purpose of stick na yon is to lipak, kwanto, ubat. So dual purpose po yung gamit po nung stick na yon. Ganun po ka-strict noon sa mga schools. No aliwan jud ubot jaay dakulap agagig. Ang dati dakulap mo sanda ipagpag may stick pak kwanto again sakit. Manasusot so sakit. Agauntan. No andimot paalagin da ka arap ka blackboard dimangkan na halos pigaran oras. Akaarap labat di man blackboard bunag mo ka klasim. So sarang may punishment yan nanaalatay yun ng saman no wala rin magugulo at eskwilaan. Ngayon balit Judge Sayas o nikurit iran insidente ng karahasan like itong nangyaring school shooting sa San Jose National High School dyan sa Tacloban na kung saan 3 estudyante ang namatay. Tapos may nangyari ding stabbing incident sa Cavite noong June 16 sa isang private school. Tapos merong teacher na pinatay ng estudyante sa Bacolod. Imagine, bakit pinatay ng bata yung teacher niya? Dahil lang daw sa mababang grado. Yun lang ang dahilan. So ito po yung mga bahagi ng mas malawak na problema. 1,275 school-related incidents mula 2022 hanggang 2025. Yan po yung nasa listahan po ng ating kapulisan. Madalas kasali ang bullying at children in conflict with the law. At nagdudulot ito ng takot sa mga magulang at tawag para sa aksyon. Ano nga ba yung kasalukuyang sitwasyon ng disciplinary authority? Una, bawal ang corporal punishment. Under DepEd Child Protection Policy, Order Number 40, Series of 2012, nakasaad din po sa Family Code at Republic Act 7610, otherwise known as the Child Abuse Law, mahigpit po na pinagbabawal yung physical na parusa, yung slapping, may tampalunday lupa, magauntan, yung hitting, luwutunda ka, or degrading treatment, yung pong papahiyain ka sa loob ng klase. Hello, good morning kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises, di ba? Degrading treatment. Kahit light na corporal punishment ngayon ay maaaring ituring ng isang child abuse sa jurisprudence po natin. Tapos meron pang special parental authority o yung tinatawag po nating in loco parentis, na kung saan ang teachers ayon sa civil code pero limitado ito sa reasonable supervision ay hindi abuso. Kaya naman dahil dito maraming teachers ang nagrereklamo na nakatali ang kamay nila dahil sa takot sa complaints, sa mga kaso, lawsuits, o revocation ng license. At ito ay resulta sa passive approach sa ilang classrooms. Although may mga pending bills naman sa Kongreso, halimbawa mga House hearings, para i-institutionalize ang support para sa teachers sa classroom management, na kung saan magbibigay ng clear guidelines sa permissible discipline
at protection para sa teachers. So ito'y pinag-aaralan na rin po ng Kongreso. Nagkaroon na nga po ng House hearings noong June 2026. Di lang nasabi kung anong petsa yon, para sa protection din ng mga teachers. Kasi kung may karapatan ng mga bata, siyempre may karapatan din yung mga teachers po natin. At ito ay tumutugon sa parehong mga insidente. So, bakit kailangan ibalik yung authority sa mga teachers? Ito yung realidad na nangyayari sa mga schools. Walang disiplina ang mga ilang bata. Siguro, kung kinukulang sa disiplina ang mga magulang sa kanilang mga anak kapag sila'y nasa bahay. Kaya anong nangyayari? Nagiging toxic yung learning environment sa school. Lumalala ang bullying at walang sapat na immediate response sa minor offenses. Yung pong positibong disiplina lang ay hindi sapat kapag may violent o disruptive na mga estudyante. Ngayon, ang kawawa, yung mga teachers kasi sila yung nasa front lines. Kaya dapat may clear tools para sa kanila sa order na yan nang hindi laging umaasa sa guidance counselors o administrators na overloaded na po sila. Di ba? So dapat meron tinatawag na balance authority din plus training para makabawas sa violence, no ha? Ngayon, hindi rin natin maikakaila na in the past, may mga abuso ring mga teachers. Totoo rin po yun. Kaya nagkaroon tayo ng tinatawag na Child Protection Policy. Kasi maraming kaso ng teachers na nag-abuso, like nananampal, nananakit, tapos nagpapahiya sa klase. Kaya napakahirap din. Pero Los Buenos, meron din mga teachers na ganyan. Kaya ang sabi nila, hindi solusyon ang corporal punishment. Dahil as a corporal punishment, instead na makorek yung bata, sabi nila, the negative side of it, nagdudulot po ng fear, resentment at mas masamang behavior long term at hindi genuine respect. Kaya nagkakaroon ng tinatawag na ano bang mga ugat na mga ganitong karakter sa mga bata. One is bullying, broken homes, mental health, access sa guns, juvenile justice, at kakulangan sa guidance counselors. Sabi nila ang shooting sa Tacloban ay nauugnay sa bullying at madaling access sa mga baril. So anong dapat gagawin natin? Ito yung balance recommendation. Oo, kailangang i-strengthen ang authority ng teachers. Pero hindi sa pamamagitan ng pagbabalik sa dating physical na parusa. So dapat may clear guidelines. Dapat ang DepEd ay maglabas ng standardized student manual na may due process, permissible interventions, positive discipline, at progressive sanctions. Dapat magkaroon din sila ng training at support, mandatory training sa classroom management, de-escalation at child psychology, dagdag na guidance counselors at mental health resources. Dapat bigyan din sila ng legal protection, yung teacher protection provisions, legal aid at presumption of good faith kapag nasa tamang protocol. At ito na, nabanggit natin kahapon ito, kasali ang parents. Mandatory involvement. Ganon din ang barangay at strict enforcement sa gun control at anti-bullying. Ito yung participation ng multi-stakeholders. Kaya meron pa rin po tayo, hindi dapat mawala yung tinatawag po nating Parents Teachers Association sa bawat school. So ito yung dapat siguro na dapat gawin natin para mabigyan ng disiplina ang mga bata sa school. Kaya nga sabi nila ang solusyon ay epektibong hindi mapang-abusong authority. Isa na nagpoprotekta sa lahat.
Hindi lang sa mga bata, kundi sa mga teachers din. At higit sa lahat, napaka-importante pa rin po yung role ng mga magulang. Pagdidisiplina sa kani-kanilang mga anak. Tulad na lamang ng mga reklamo. Alam ba ninyo, ayon daw sa reklamo, kaya daw nagkaroon ng ordinansa para ipasara yung mga PISONet, in particular dito sa lungsod ng Dagupan, dahil daw sa maraming sumbong ng mga magulang na hindi nila makontrol yung kanilang mga anak na mapunta sa mga PISONet. So, tayo nagtataka, bakit hindi makontrol ng mga magulang yung kanilang mga anak? So, may pagkukulang sa mga magulang sa pagkontrol sa kanilang mga anak. Nadamay tuloy pati yung mga nagninegosyo ng PESONet. Samantalang ang kanilang adhikain lang naman ay magkaroon ng maayos na hanap buhay, agauntahan. Pero dahil sa hindi disiplinado mga bata, nag-i-escape sa school, kaya pinasara. Pero on the other hand, ang negative naman kasi doon, ito pinasara mo yung PISONet. Saan sila ngayon kukuha ng ibang sources ng panghanap buhay po nila? Agauntan. While the objective is good, pero dapat sana regulation na lang. Bakit hindi na lang nagpasa ng regulation na may certain hour na hindi pwedeng magpapasok ng isang bata sa kanilang mga PISONet na pangapwesto? May oras lang na pwede silang pumasok, at kapag pumasok sa PISONet, lalong-lalo na yung mga mahirap ang buhay dahil they cannot afford to, may agdan na afford sumanbayar monthly na sa services na sa internet, agontan. Bali-bali ko mo, no libre ta internet, hanggang po matabayaran mo monthly, agontan. At dyan eskwilahan, wala ra may instances, may subjects da o assignments da nayari dalan i-research at internet. Very helpful actually yung yung internet na yan. So yun dapat ang gawin. I-regulate na lang. Dapat may hours na pwede silang pumasok sa mga PISONet. Na kung may mag-violate po dyan, parurusahan po yung magmumulta yung may-ari ng PISONet. Kisa yung totally, ipasara mo naman yung kanilang negosyo. Paano naman po yung kanilang hanap buhay? Paano naman po sila mabubuhay? Agauntan. Dapat sana, sinasabi nga nila, yun lang, magsagawa tayo ng regulation. Kasi karapatan, kanupugan damat sa mga negosyo, kanupugan damat sa mananap bilay, sa mura sa bulan. Singaliwamat. Diba? Isang marahas na hakbang yung bagay na yan. Iyan ba'y pinag-aralang maigi? Nagkaroon ba ng public consultation? Nagkaroon ba ng mga public hearings? Kasi sabi nila, bago ka magpasa ng isang batas, dapat dumaan muna sa isang public hearings, public consultations, agontan na tatantanagagig. Kasi kung ipapasara mo yung PISONet, similar activities, similar kind of business, dapat pantay. The law must apply to all yakwanda. Paano na yung mga internet cafe? Mga computer din yan. Nagbibigay din ng access sa internet. Agauntan. So parehas lang Wala rin namang pinagkaiba yung internet sa mga PISONet. So, exempted ba ang internet cafe at yung PISONet? Hindi. So, parang may discrimination na tinatawag. Agauntan mga kapaborito. So, dapat siguro regulation na lang. Tulad ng sinasabi na kanina pa ng ating kapaboritong Idol Orly Navarro, dapat regulation. Para naman hindi totally ma-deprive yung mga mahihirap na mga bata na maka-access naman sa internet para gumawa ng kanilang mga assignments.
Kasi hindi naman true games lagi naman yan eh. Ha? So, kapag ka ang subject or purpose ng pagpunta sa PisoNet ng bata is to maglaro, dapat may oras yun. Kasi kailangan din nila maglaro. Dapat din kasi ma-expose sa modernong technology yung mga bata nang hindi naman sila malagay sa Stone Age, di ba? Nabasa ko nga yung mga comments puro negative lahat. They do not appreciate yung ginawa na pagsasara sa mga PisoNet na yan. So sana mapag-isipang maigi pa yan. Yung reconsideration, dapat magkaroon ng reconsideration ang ordinansa niyan na pinasa sa Sangguniang Panglungsod at pinapatupad ngayon dito sa lungsod ng Dagupan. Baka pwede pa po ninyong pag-aralang maigi. SBM, Sari Balitan Matwa. So untuloy, sa kabusol na Sari MBTF, managbalitay tilatan fake news, untuloy kaya rin na sa rin pakabatan pa imano. Malalapunin Saray, manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare!
kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matua sa kabusol ng Saray MBTF managbalite tilatan fake news son tuloy agagik alas 9:38 laso oras sayo lanti laso Saray Balitan Matua at Matuan Lik na ay Binmalay. Pero bago ang lahat, happy birthday muna kay Sir Alkens Cruz, kay Joy Biray, kay Dr. Mike Go, and sa lahat ng mga nagbe-birthday ngayon, most especially, happy birthday to Madam Lisa Rimogat na 38 years in service na naninilbihan kay kapaborito atong Remo. Imagine, 38 years, man-anos kalamor. Pero sulit naman. Siyempre,
duman mga rumat si kapaborito atong remo agontan. Di wala ray reactions day at ating tanagagik. At sa may diniscuss tayo ni man, liberty at economic rights. May karapatan ang negosyante na mag-operate. At ang PisoNet ay nagbibigay ng livelihood at affordable access para sa education at research. Ang total ban ay maaring overreach, lalo na kung walang due process o kaya alternatives. Tapos sabi pa nila, bakit tatargetin ang PisoNet imbes lahat ng internet? Maaaring magmukhang anti-puryan, kwanda. So ang moral question ay dapat hindi ban ang lahat. Ang moral question ay hindi ban lahat, kundi proportional response. Proportional response. Kung ang PisoNet ay statistically nagdudulot ng mas maraming harm dahil sa lack of oversight at kid-friendly pricing, justified ang targeted action. Hindi ito censorship ng internet, ito ay regulation ng business model na parang pagbabawal sa unregulated street vendors ng alak sa school zones. Pero ano ba ang mas mabuting diskarte? Hindi absolute prohibition, kundi regulation. Like age restrictions, like ng mga minors, no minors without parents after school hours, mandatory filters, time limits, CCTV at parental consent. Require business permits na may strict compliance. Yun, sinabi na natin, di ba? Kasi digital literacy sa mga schools, parental education, community monitoring at promotion ng supervised access, library, computers, school labs, nakakatulong po yan. Yan po yung tinatawag po nating complementary actions. So, bigyan naman ng alternatives yung mga mahihirap na maka-access naman sa mga sa internet. Piso na nga lang yun lang ang kaya nila di ba? Hindi nila kaya yung monthly. Ito, 10. Oo, morally defensible ito bilang localized protection, lalo na sa barangay na nakikita ang direct impact sa kanilang kabataan, katulad ng school incidents, pero dapat ito ay hindi arbitrary. May consultation sa residents, clear evidence ng local problem at paired sa positive interventions. Ang tunay na solusyon ay hindi pagkakait ng internet, kundi pagtuturo ng tamang paggamit nito. Natanatatang tanagagik, wala may abasak mo't ni paakarad sa tay tatawagan dan 20 signs. 20 sinyales, 20 signs your LGU is poorly managed. 20 signs your LGU is poorly managed. The difference is visible. The people feel it every day. The true measure, sekondalante agagik, the true measure of an LGU is not what its leaders say, but what its citizens experience every single day. Every single day. So a well-managed LGU doesn't just build projects, it builds trust, delivers service, and improves lives. So ano yung signs of a well-managed LGU? Ito po yung mga binanggit po nilang signs of a well-managed LGU. Una na sign, walang mahabang pila kapag ikay may transaksyon sa mga iba't ibang opisina sa LGU. Walang mahabang pila. That is a well-managed LGU. Secondly, malinis ang mga opisina, maging yung mga restrooms.
That is a sign. Another sign of a well-managed LGU. Employees are courteous and productive. They are courteous and productive. Ibig sabihin, pag productive, nagagawa nila ng tama yung kanilang mga trabaho. Di ba? Another sign of a well-managed LGU. Transactions are fast and easy. Aliwan sa may numan renyura na say business permit da maingungot ira. Panon to gangan di man gangan dia, lakid man lakid dia ay kwanda agauntan. Wala tayo experience da, iray arom niya negosyante. At sa tayong panrenew da na sa may business permit at sa may bulan na Enero, hanggang Pebrero agagik maingungot ira. Takin, dakil sa pangibabakyan dat sigara, dakil sa umpirma at sa may business permit da. Kanyan sinakaukulan ditan, dapat one-stop shop yakwanda. Transactions are fast and easy. That is a well-managed LGU. Okay? Number 5, clear information and fees posted. Clear information and fees posted. Number 6, roads, lights, and public spaces are well maintained. Roads, daladalan, lights, and public spaces are well maintained. Number 7, garbage is collected regularly. Garbage is collected regularly. Number 8, projects are ongoing and properly signposted. Number 9, records are organized and easy to access. And number 10, citizens live satisfied. May akaimis ira yung list after their transaction with the LGU. Now, ano naman yung mga signs of a poorly managed LGU? Ito naman yung mga signs ng poorly managed LGU. Number 1, long lines for simple transactions. Imagine, simpleng transaction lang. Like halimbawa, kukuha ka lang ng sidula mo, lilinya ka pa ng napakahaba. That is a poorly managed LGU. Long lines for simple transactions. Pangalawa na sign, dirty offices and comfort rooms. Arame ambal-balang, sandugdugyot iran opisina. That is a poorly managed LGU. Employees chatting while citizens wait. Maraming ganire. Employees chatting while citizens wait agagik. Okay? Number 4, come back tomorrow is the standard answer. Pawil ka lang na buwas, kuhan. Imagine, papawil-pawilan nyo rin tutuan. Di balik mo no mamurmuri pasay. Di balik mo no aliwan mabli gasolina, krudo, agontan. Come back tomorrow is the standard answer. At ito, panglima. Broken roads that stay broken for months. Anunutan ko lalaingan. May problema meditan at barangay Amangkuro, Balugo, Basing, Tandulag, at sa kipapasan na sa dalan meditan at Binmalay, Pangasinan. Sa seafood capital of the North yata ganda. Broken roads that stay broken for months. Hindi lang months po, years na po. Years na po na ganito po ang sitwasyon ng daan po namin dyan. Sa barangay Amangkuro, barangay Balugo, barangay Basing, barangay Dulag, including some portions of barangay Nagpalangan. Broken roads that stay broken for months. Sa amin, hindi lang months. Broken roads that stay broken
For how many years na po? Ha? Oh, that is a sign of a poorly management LGU according at saya iso information. Ha? Oh, broken roads that stay broken for months. Number 6, street lights that don't work. Oh, although in fairness, wala rin lugar lan maliwawa ditan. Bali na binmali, pero hindi pa lahat. Hindi pa lahat. Meron lang yung mga strategic na lugar na nilagyan ng mga magaganda ring street lights in fairness naman. Oh, siyempre, sari balitan matwa tayo. So, doon lang tayo sa matwa. Gauntaan. Okay. So, in fairness naman, okay. Pero hindi pa lahat. Yan. Number 7, garbage piling up in public places. Kadalanti lalamat dit na nadgayaman. Wadtan lalamat. Garbage piling up. Yasang kanang nang nasaray tutuon on dadalan. Aliwan, saray taga binmali labat sa makakanang nang nag-ingin pati saray taga Lingayan, taga Bugalyon, Aguilar, mga Taram, Sual, and other eastern parts of Pangasinan, western parts of Pangasinan. Yung makakadalan ditan, Gayaman, Barangay Gayaman. Maong labat, may dimad Barangay Manat, gapula, kasabi nga ram nga pumula. In fairness mat, pero siyempre, nandyan pa rin po yung problema. Garbage piling up in public places. That is a sign, kwanda, of a poorly managed LGU. Okay. Another thing, overgrown parks and vacant lots. At number 9, unfinished government projects. Naalala ko, yung unfinished government projects, yung housing project ng LGU ng Binmali. Finished na po yun. Pwede nang tirhan. Pero bakit unfinished pa rin? Kasi hindi pa nagagamit. Hindi pa nasa-serve ng purpose yung ng pagpapatayo ng naturang housing unit. Tapos na. Pero hindi pa nagagamit. So, hindi pa nasa-serve yung purpose niya kung bakit ipinatayo yung housing project na yon. Purposely, bakit ba pinatayo yung housing project na yon? Para sa mga walang matirhan, lalong-lalo na yung mga nakatira lamang sa mga gilid ng ilog, agauntan. Supposedly, strictly speaking, kwandalan ti agagik, anto agan gapu kumon sa manayam, iran residente at gilig na ilog. Taga nayari, una, aliwan considered as residential area ti ilog. Ate ilog parad saray sira labat, panayaman na saray sira, aliwan panayaman na tuo. Duga. Gauntan. Secondly, it poses danger. At bilay, nasaray tutuo, yawatan niya man ayam at sari gilig na ilog, gaguntan. Kanyan, ninunot itan, so pampaalagay na sa housing unit, tapen jaruntan, aramay ang gapi kabungan da, aglara na persa, manunot niya man ayam at sari gilig na ilog, unlalarad man at sa may housing unit na bali na binmali. Di panlikatan da ni kumon. Agauntan. Pero, ang gadnatan, nandoon. Nakatiwangwang, parang isang white elephant, yakwan dagagig. Akin ta white elephant, agdan na pipinabangan. Bakit ano? Si katuya sa tapadanatan, dita, bali na binmali. Say matuan lik na ay binmali, agagig. Anto'y gagawin? Akin at ang gadnatan, agnitan, napipinabangan. Nasari taga binmali. No say kwanda wala rin kakulangan anto so saray mihuras ya ginawa yula tapen arata na kakulangan na address at napinabangan la nasari umbalay ni pigi taon la man 4 taon la then anti sa limagsab may former mayor na bali na binmalay
former Mayor Sammy Rosario, wala laso sama sing agawan awarding tutan. Pero, nandumaso sa aming administrasyon, hanggang natin, hanggang pumat ni. So, sari manayam ditan, yatuto katutan. So, sa may liknan natin, sari tagabin maling, antula up to when, so panalagarda, yan na pinabangan damat itan. So, housing project ditan, barangay Papaguyan, nalilingo agagig. Antula so update ditan. Tas ibabagadanan saman lang ti agagig, wala rin kakulangan kuno. Sa ating pampagawa na satay housing project. Natan, pigay taon nyo layo, watan. Kairong, antulay ginawan mihuras. Tula kuno'y ginawa yan mihuras to address the issue. Have you already addressed the issues sa housing project na yan para mapakinabangan na ng ating taong bayan? Remember, that is the people's money. People's money po yan. Kailan po nila makakamtan? Yung kanilang piugagap, yan makaabong, makaalis at dissenting panayaman, kalamor. Kaya, yun ang tanong pa nila hanggang sa kasalukuyan kasi agni natutuoan ang gapure tuon manaayam wala ray imaalagi iran housing projects, private mga housing projects nulara atuuan lara pero aman sa housing project ballot na LGU ang gadnatan ang gapuni tuuto. Antoy manayam di manoy, anyan si katutan so pito patdanatan, up to when kapigan, that is a finished project pero unfinished government projects kasi agni nauusar. So sa kwanda jad listaan daay, unfinished government projects is a sign of poorly managed LGU. Yon. Number 10. Napakarami 22 10. Faded or missing road signs is also a sign of poorly managed LGU. Public markets that are dirty and disorganized is also a sign of poorly managed LGU. No clear citizens charter or posted fees. Same. Poorly managed LGUs. Citizens being sent from one office to another. Nyalaman so ibabaga tayo. Yes, agay. Experience na sararaman. So, non-renew. Wala rin apituyawan tayo, in marapad si katayo, imbes nga o delik na anda, yadad saya ko na palabas, yung pan-renew na business permit ditan, bali na binmali, unya, so may experience da, istorya da agagik, experience da, that they are being sent from one office to another. Mansik labat na signature, nasa ramay wadman, ya departamento. Citizens being sent from one office to another, another sign of a poorly managed LGU. Number 14, missing or difficult to locate public records. Agdanaal mo irarata na public records. Ni walay computer may inumayla sang pindot lang saragtula na anap pirkit na irapan kini mananap na sarate public records. Okay? Number 15 is slow response to complaints. Bakit matagal? Bakit mabayag ang aksyon? Number 16, flooding after a short rain. Another sign of a poorly managed LGU. Traffic congestion with little enforcement, another sign of a poorly managed LGU. Dilapidated public facilities, another sign of a poorly managed LGU.
Maong Labat may munisipyo at tumetawag to ay bali-bali itsura to. Pinabali-balitan na sa may past administration ditan at bali na binmali. Number 19, employees who cannot answer basic questions is another sign of a poorly managed LGU. And the last one, citizens leaving government offices frustrated. Ito po daw yung mga signs. 20 signs your LGU is poorly managed. Meron ba mga LGUs na ganito? Na kumpleto yung kanilang 20 signs? Imano yun maong agagik, SBM, saray balitan matwa. Sa kabusol na saray MBTF, managbalita tilatan fake news. So it's another day, mga kapaborito. See you again bukas. And remember always, binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. Saya ni Sulawas and Caro, kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team of the technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakat at si Engineer Jail Franz Kayabyab. Antabayan ang susunod kagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang po yan sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito! Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa.